What's up, my bro? Ayun, welcome back sa ating YouTube channel, Marlon Nieves TV. At kung bago ka lang dito, just hit the subscribe button below. At syempre, i-ring mo na rin ang bell para maging updated ka sa mga bagong videos natin. Ayan. So, ang pupuntahan po natin ngayon ay sa Pusurubio, sa sinasabi nilang New Zealand. Wow, lakas makasosyal, no? New Zealand. Dito lang pala sa Pangasinan. So, check natin mamaya kung ano meron doon. So, tara, let's! Oh, ha? Ang dami-dami na namang nagbibisikleta. Sabado. Unang ulit ako dito sa Tagpuan, 7-Eleven. Yeah. Eto na po mga kasabwat. Andito po ulit tayo sa may bridge, dito sa may Magallanes. Good morning guys. Ang bukang liwayway. Dahil madami na nga po yung mga nagbabike these days. So sa mga shoulders po ng mga daan, may mga nakasulat po na, ayan, tricycle, motorcycle, bike lane. Para mas safe yung mga nagbabike sa mga highways. Ayan. Hello! Ayan, at nangangalahati na nga tayo dun sa pupuntahan natin. Andito na tayo ngayon sa Barangay Palaris, dito sa may Asinggan. Malapit na tayo sa Binalunan. Ayan. Almost there. Halfway. Ayan, so ang ganda ng view dito. Puro mga bukid, and also the mountains. Ayan. Ayan. Siyempre, always right, always right. Bawal mga liwa. Oo, sabi mo yan ha. Coming from you ha. Char. Ayan, at nandito na po tayo sa bayan ng Binalunan. Yung next po na town, yun na po yung Pusurubio. Alright. Medyo na wrong turn po ang aming mga kasama. Andun po sila, yan. Ayan, awit. Alright, let's go. Ang kagandahan naman dito sa may highway dito sa Binalunan papuntang Pusurubio,
maluwang yung daan. So talagang may nakaalat na space yung shoulder ng highway for motorcycle, tricycle, tsaka bike. Yan. Ayan, so dito sa Binalonan, kilala dito ang mga suka. Ayan. Yan yung mga masasarap na suka nila. Ayan. So, dyan sa kabilaan, may mga nabebenta ng mga suka. Ayan, magtatanong po tayo kung saan dito yung pupuntahan natin kasi hindi namin talaga alam. O, tanongin nyo Marod, tanongin nyo. Pero alam ko, diretso pa to eh, diretso pa. Wow, New Zealand, baka sabihin nyo, doon sa ibang bansa yun. Mag-aeroplano kayo kung ano kayo. Mag-aeroplano kayo, sorry. Water break. Sutan natin itong may wagang eye shield. Let's continue. Magtatanong ulit tayo. Medyo hindi alam nila Lola. So dito tayo magtatanong. Yan. New Zealand. Pero saan puntahan? Dito po sa kabila. Sa kabila. Tapos po diretso lang. Then left or right po? Right. Right na. Hindi, left. Left na po, left na po. Ayan. Patakil, sasakay ng Batakil. Batakil po. Batakil. Ayan, okay. Sige, Batakil daw. May papasok. Diretso na po yan. Sige po, thank you po. At nakapagtanong-tanong nga tayo and medyo malayo pala tayo. Medyo malayo pa. Medyo malayo pa yung tatahakin natin na ruta. Pero ilang barangay lang naman na yan. Tapos yun, barangay Batakil daw siya. Then papasok left side, papasok barangay Batakil. Then dire-diretso na yun. Kayang-kaya. Show mo. Sandali. Woo! Hello. Hi. Ayan. Nandito ngayon sa aming bridge. At kailangan nating ukudin. Mahirap pag dadrive natin yung bike dito sa may hanging bridge. Uy! Ayun, so ang tinatawag nilang New Zealand dito sa Pozo Rubio ay matatagpuan dito sa barangay Batakil. Ayan. At yun, medyo kita na natin yung mga burol doon. At may mga bikers din na nandun. Kita namin mula dito. Magla-log-in lang po kami. Log-in tayo, lag. Kaya pa? Ano naman? Basic. Ikaw, kaya pa? Basic. Basic din. Sa prank. Sa prank. Kaya pang umuwi? Hindi na uwi ulit. Wala nang uwian. Doon na tayo sa taas. So, kinailangan nating ulit ilakad itong bisikleta kasi medyo paakyat tapos bato-bato. Ayan. Bato-bato. Kapag hindi ka pa nakakapunta dito at first time mong magtungo dito, ayan, ito expectin mong dadaanan mo. Ayan. Ayan. Hello, kambing. Naku, nasa yung mga kasama ko. Akalain mo yan. Ito pala yung highlight. Ito pala yung highlight ng pagpunta dito. Yan yung daan ng ganito. One way, tapos may makikita kang mga kambing. One way talaga siya. Tara. Ayan. Lapit na tayo.
Oh, di ba? Nakakahilo na yung pag-video ko. Kaya mo kaya? Kaya pa. Ay, sa wakas. Wrong way tayo. Bakit saan ba dapat? May daan daw pala sabi na mas madali. Ano ba yan? So, wrong way nga tayo. Exit pala to eh. Hindi naman obvious sa tsura ko na medyo hapong-hapo na ako. Pero guys, after struggling sa daan, here we come! Wow! Ang ganda po ng view. This is it, Pansit guys. Eto na siya, oh. Woo! Just wow! Wow na wow! And pag-akyat mo dito sa part na ito, ito yung sasalubong view sa'yo. Ayan. Wow, just wow. Yan, ang daming bumibisita rin dito. Especially mga bikers. Okay, let's do it. Akyat tayo dun sa taas. Ayan guys, we're finally here sa tinatawag nilang New Zealand. Asan yung mga baka? Tara at kuha tayo, mga asong nandito. Ay, may baka doon. Tara at kuha tayo ng mga gatas. Gumiga tayo ng gatas. Woo! Grabe, sulit. Nakapagod. Woo! Parang nakakalula, no? The best. Woo. Yan, picture taking na po tayo. Picture taking na, oh. Oh, sige, project na dyan. Ayun, no? Okay. Yan, sa ngalan ng ng picture. Yan lang. Grabe, sobrang init dito sa taas. Tirik na tirik ang araw. Parang alas 9 na ata or alas 10. Ayan. Pero grabe, sobrang sulit ng view. Grabe, ito ang tinatawag nilang New Zealand ng Pusurubyo at Season. Boundary kasi siya ng dalawang bayan na Pusurubyo at Season. Ayan. Kaya may nagbebenta dyan sa may tok-tok mismo. Ayan, may mga bikers and picture takings. And yun, may mga tao pa rin dun sa baba. Yun. Ayan, sige. Ayan yung mga kasama ko bumaba na. Naiunan naman tayo dito sa ngalan ng vlogging. Ayan. Okay, so baba na tayo guys. Whew. Bautista pa. Ay, Bautista. Anong oras po kayo galing doon? 5:30. 5:30. Kami po, Tayub. Tayog. Opo, galing kami doon. 5:30 rin, no? 5:30. Opo. At least po, sabi nga po ni Kuya, narating natin na walang passport ang New Zealand. Ganyan talaga. Tayub po, Tayub. Malayo-layo pa. Opo. Daming Bautista. Bautista. Okay. And meron po tayo dito ang New Zealand Sari-Sari Store. Yan, New Zealand Sari-Sari Store. Yan, siyempre, sari-sari din ang kanilang mga tinitinda. Ay, total oh. Tinan mo. Ayan, New Zealand. New Zealand. New Zealand. Bukod sa sightseeing, yung magandang tanawin, meron din silang, ngayon, kabayo doon. May kabayo doon na pwede mong sakyan. Lapitan natin yung kabayo. Dito, yung mga tindahan din dito. Tambayan. Ayan. Ito yung mga kabayo. Hindi ko alam kung magkano yung bayad kung sasakay ka. Ayan, ito sila. May dalawang kabayo. Yun. Alright. Yan mga nabibenta. Yan, may mga parking doon ng bisikleta.
Mainit-init na lugaw. Ayun na yung tanong. Uwi pa ba tayo? Huwag na, dito na tayo Dito na mag-camping. tayo. Nakakatamad na. Yung may buko. Wala nang balak umuwi. Bumagat. Dito na tayo dito. Kapagod. Ito may mga sabitan. Ayan. Sabitan ng bike. Okay. Yan. Oh. Oh, ha? Oh, safe na ang bike. Habang nagpo-food trip. Alright. New Zealand ba ano? This year lang talaga siya talagang pinunta ng mga tao. This year lang. Kasi nung May nag-vlog. okay. Pero dati po yung mga malapit po dito, pupunta na po. May mga taga dito. May May nag-upload tapos nakita discover po nila no. taga-season. Taga-season po. Ayan. Ayan, so yung kabayo daw, kapag sinakyan mo, 500 daw yung babayaran mo. Pero kapag picture-picture lang, 20 pesos. Ay, hindi So, pipicture. sabi, sana abot ang 20 pesos mo. Hanggang picture lang. Ano yung 500 Picture ba lang yan? pag 20 pesos. Pagasan nyo na din. 500 pag sumakay ka. Ayan. Pagasan nyo na din. May dalawang yun. Ayan, at dahil nga medyo malayo-layo po yung tatahakin namin pauwi, may tinatawag. Ayan, tinatawagan na po niya yung sa bahay nila para magpasundo na lang gamit yung kanilang truck. Hindi talaga namin kayang bumalik. Uwing-uwi na po kami, please. Kung sino man pong mga taga-Tayog na may sakyan dyan, please. Sunduin niyo po kami dito. At ito ang aming New Zealand adventure dito sa Posorobio, Don Benito. At kung nagustuhan itong video na to, just give it a thumbs up. At kung bago ka lang dito, just hit the subscribe button below. At syempre, i-click mo rin ang notification bell para maging updated ka sa mga latest videos natin. Ayan, so see you sa ating next na pagbibisikleta. Next week, Bye. my bro. Sana may bike pa. Dami ba to? Bibilangan ko lang bago tayo umuwi na. 1, 2, 3.